Sugatan ng isang pahinante matapos na makasalpok ang kanyang sinasakyang dropside truck sa isang 8-wheeler truck sa Maharlika Highway sa barangay Balangibang, Pulangi, Albay. Alas 11:15 ng umaga nitong Lunes, Setyembre 27. Ayon kay Police Corporal Marshal Saceda, investigator on case ng Pulangi Municipal Police Station, nawala ng preno ang sinasakyan ng biktima na nauwi sa salpukan at pagkakaipit sa kanya. Bago ang insidente, patungo sana ng Naga ang dropside truck galing Legazpi, habang galing Naga, patungo naman ng Legazpi ang 8-wheeler truck. Both driver of B1 and B2, unharmed naman ma'am. Ang medyo naanuhan lang is yung pahinante. Due to human error, ganun yung nangyari. Tsaka aksidente naman kasi talaga ma'am. Iiwas sana, kaso nga talagang nakain nung B1, yung linya niya. Hindi na rin umano nagsampa ng reklamo ang pamilya ng pahinante. Ang Balangibang kasi ma'am, i-consider natin as accident-prone area kasi ma'am, straight line, kumbaga talagang buwelo ang mga sasakyan. Kaya ang panawagan na lang namin dito, lagi naman namin sinasabi dito sa Pulangi MPS na safety first, tapos be observant. Sa ngayon, patuloy pang ginagamot sa ospital ang biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.